Good afternoon! Mag-vlog ako today. Pupunta kami na dun sa town, sa city. Meron akong bibilhin. Tsaka i-check din namin yung Harbor Town, yung favorite na shopping ko dito. Kasi marami silang discount doon. And since ano siya, like end of the year, actually start of the year, pero baka merong sale. So pupuntahan namin yun. I'm just having my coffee and I will, I will get ready. Sedan. Tapos na siya maligo. So, kapag tapos na ako, sasabihin ko sa kanya, okay na. Tapos pagbibihis na yun, ang diretso na siya. So, wala pa akong pambabae. Ito lang yung ko, suot ko na top. Hala, maubos na yung memory ko eh. Wala pa akong pambaba. Ito yung isusuot ko. Ito. This is from Gearbest. Meron siya nakalagay, Sunshine Girl. Ano lang siya? Parang ganito lang siya, oh. Okay. Ganito lang siya. So, isusuot ko lang siya. And yeah, ito na yung susuot ko today. Guys, ang gulo-gulo dito. And sobrang gulo dito. Kasi hindi ko pa na-film yung haul. I was gonna film it, I think, the other day. Pero walang time. Laging walang time. Nakakainis. Pero okay lang. Okay lang. Bukas, makaka-film na ako. Kasi balik na ng trabaho sila bukas. Meron siyang few meetings bukas. So, sabi niya, pwede akong sumama kasi malapit sa mall yung meeting niya. Kaya lang, sabi niya din, or pwede ka din magpaiwan para ma-film mo yung video mo. Sabi ko, that's a good idea. So, magpapaiwan na lang ako bukas. Kasi pupunta naman kami ng mall ngayon. Ano naman gagawin ko sa mall araw-araw, diba? Punta ng mall araw-araw. Ngayon, kaya kami pupunta ng mall is, yun nga, i-check yung sale at saka, din. Ito na yung suot ko. At saka, meron din talaga akong bibilhin na kailangan ko. So, we will do that. I will just get ready. And I'll be back kapag tapos na itong aking mukhaan. We are ready to go! Gamit ko na naman yung tripod na binigay sa akin ni Roslyn. Thank you, Roslyn. Lagi ko na siyang gagamitin kasi much better pala pag naka-tripod. Magpapapicture ako kay Dan sa aking outfit. I will just be wearing my sandals that I got from Recto. Ito, oh. 70 pesos lang. Okay. Picture ako kay Dan. Picture, babe! Yeah. Thank you. Dito kami sa city. Nakapark na kami. Magbabayad na ng sedan. The car park is free. Is it? Why? Why do you think so? Is it locked? Oh. Free daw yung car No park. one's got car parking stuff. Oh, okay. It's free then. Yay! Oh, sorry. But no one's got tickets either. That's alright. Yay! That's good. High five. We saved, what, $2? About 6 or 7. Oh, really? Yeah. $6? What are you looking at? I see people got like parking tickets on their windows. No, they don't. No, but like in this, yeah, they don't know, do. Yay! Punta kami sa Rundle Mall. I like this tripod. I really do. That's press free though. Okay. Malayo yung car park kasi park sa town. Hindi kami nagbabayad ng parking sa town kasi ang mahal doon. Like yung mga building na maring mga parking, sobrang mahal doon. Like how much would you pay, babe, for the parking in town? Like in the mall, something. $18? Like something ridiculous like that? Yeah. No, that's stupid. Yeah, ang mahal doon. So dito, hindi siya ganoon kamahal. And then ngayon free pa siya kasi wala yung parking na nilock nila yung babayaran ng parking. Anyway, maglalakad lang kami papunta doon. So yeah, exercise. It is hot. Am I on focus? I can't even see. Medyo maliwanag. Parang hindi ako nakafocus. Papasok sa Meijer. Oh yes, AC. Dito kami kakain ng lunch. Punta kami sa Cotton On Body kasi ang daming sale. Sale. Cheap as. Dito kami sa Typo. Ito 50 cents lang. Bilhin ko to. Donut. Ang cute. Just one, babe? Or there's more. Choose. Are you getting those? Babe? Are you getting these? Dami mo na. Isa lang yung akin. You are a star. I like the donut. You don't like the donut? $2. No, 50. Where's 50? This is $2. It is 50. It's only 50. Where does it say $2.50? It's only 50 cents. Where does it say 50 cents? All of them. $2 on it. Okay. Ito yung theme ko, Magkano kaya? Ay, $10 and under. Hindi ko alam kung magkano. Cute, Wala lang ako nakitang R. Dito kami sa Rundle Place.
And dito yung aking migo ring na gustong-gusto ko eh. Sana open sila. They're open! Yay! Doon sila sa gilid. Open sila. Warong. This one, babe. We're here, just waiting for our order. Number 16. And yeah, we got nasi goreng combination. Spicy yung akin kay Dan. Finally, kanina pa kami naghihintay. Which one's spicy? This one? Sauce on American. Okay. Thank you. Yummers, kain. Tapos na namin kumain. Sarap. Hindi ko naubos. Sila naubos niya yung isang ano. Dito na kami, oh. Dito lang kami sa Randall Mall. Hello, that looks like it will fit me. Dito kami sa napakasikat na Randall Mall malls. Oh, this is Cotton Monday. I know. Yeah, they're open. Daming sale, guys. Pero pupunta kasi kami sa Harbor Town. Doon mas maraming sale. Sure. Guys, look at what this guy got. Ah! He got a suit from here. What's the name? Peter Shearer. Peter Shearer. Right there. There. He got a suit! As in, yung pinaka-first na tinry niya, yun yung ano, binili niya. Sobrang ganda. I'm not gonna tell them the color yet, but as in, sobrang ganda, guys. Yun talaga yung color na gusto ko para sa kanya. And nung una ayaw niya, pero yeah, tinry niya and sobrang ganda. We're going to Harbor Town with this guy. He looks so guapo. He's wearing Kerwin's glasses again. He really likes it, Kerwin. These are my car glasses. His car glasses. I'm going out glasses though. I won't drive them all. I'm just so happy that you got the suit. I'm really happy. Sobrang ganda. Yun yung color talaga na gusto-gusto ko. Sabi niya, ayoko ng color na yan. Gusto kayo ibang color. Tapos pagdating namin dun sa tindahan, sabi nung nag-assist sa amin na may-ari pala nung nung tindahan na yun, na sobrang bait. Sabi niya, I think itong color na ito yung babagay sa'yo. And yun yung color na gusto ko. And nung tinry niya, maganda. Punta muna pala kami dito, Bunnings, kasi bibilhin nga namin yung yung sa lights. Ito, sa lights ng kwarto. So yeah, bibili kami nito. Sana meron sila. They should have it. It's huge. So we'll see. Bunnings Warehouse. Laki nito. So sana nandito yung... Hala, did you bring it? Yeah. Ah, good boy. Ah, here. Here, babe. Okay, nandito na sila. Kailangan namin hanapin yung connection. Ah, here. Here, babe. Ang ang cute oh. Pina-compare nila yung warm white at saka cool daylight. Ito yung gusto ko eh. Ito yung nandito. Ito yung lahat ng lights sa bahay ni Dan. So, ganito yung bahay namin. Yellow. Gusto ko maging ganito siya. White. Ito, warm white. Cool daylight. Gusto ko bilhin to. Gusto ko sa kanya ipabili. Gusto ko ito yung bilhin niya. Cool white siya. 4 na siya. 2 lang yung kailangan ni Daniel bulbs eh. Pero gusto ko babili ng 4. Kasi, okay lang naman siya. Hindi naman siya ganun kamahal. Tapos, para mapalitan ko yung nasa filming room ko. Para ganito na siya. We're back! Harbor Town! Dito yung maraming mga, parang wholesale. Maraming sale dito. So, I'll say, gusto ko bumili ng shorts. Sana makahanap ako ng shorts na kasya sa akin. Kasi yun yung kulang ko eh. Hindi na kasi kulang. Pero like, shorts. Pero let's look for parking first. Chocolate. Nakasale sila. Hello, yummers. Ang dami, oh. Sorry? Daming sale, oh. Sale everywhere. Bonds, babe. Get your new jocks. Well, it's on sale. Let's look. We're going to Typo. 50% off selected styles. Again, we're here again. Ang cute, oh. $1 na lang. Ay, $4.99. Pero ito mga to, $1 na lang sila. May Santa Claus. Tapos dito, Londo. May 50 cents, babe. Merong 50 cents. Nice. This is cute. What are you looking for?
Just random ones? Sale items, nothing over $10. Dito kami sa spray. Kagagaling namin sa Cotton On. Oh, damn! Let's go check it out. I'm not sure if they will have shorts for me. Naghanap ako ng shorts. Grabe, ang lalaki. OA naman sa laki. Dito, check naman yung tam. Ano ba naman yung lips ko? We're going home. Wala akong nabili. Kahit isa, wala. Which is good. Si Dan, bumili siya ng mga cards, babe. Yeah, you bought cards? And yung nakalagay doon, $1 lang, diba? Pinakita ko sa iyo kanina. 50 cents lang siya. So, how much did you pay? How many did you get? 4? 2. Oh, only 2? 2. Okay, so $1 lang yung nabayaran One for Mother's Day, one for Mum's birthday. Oh, cool. Which way? We're following this. Mother's Day and birthday. Yeah, just follow this car right here. We're supposed to go out there. You're good, my love. It was good. Wala lang ako nakita na kasya sa akin. Naghanap kasi ako ng shorts, pero yeah, walang kasya. Meron, siguro pupunta na lang ako ng Target. Or, I don't really need it right now, so I'm fine. Ano lang talaga. Gusto lang namin pumunta kasi walang trabaho si Dan. And yung lips ko, ang tsaka-tsaka. Hindi ko dinala yung lipstick ko. This is pala, ColourPop na lipsticks in the shade Cami. I really like this color. Look at that. The home of Father Christmas. Lucky. Is that there the whole time or just Christmas? No, it's just Christmas time. That's so cool. Yeah. Wow. Hello, Father Christmas. Tawag nila kay Santa dito, Father Christmas. We're home. I-check ko lang kung na-upload na yung in-upload ko kanina. Tapos ilalagay na ni Dan. Oh, perfect. 95% processing. That's perfect. Ilalagay na ni Dan yung lights. Yay! Cool white! Perfect! Hello! Wala akong tripod. Saan na ba yung tripod ko? Tapos na ako mag-film. Nakakainis kasi, di ba pinalitan namin ng mga kanina, yellow. Nag-iba. Yellow siya dyan, oh. Nakikita nyo ba? Yellow yan. Yung kabila, white. Kasi ayaw niyan tumanggap ng white. Nung nagpunta kami sa shops kanina, akala ko wala lang magiging problema. Kasi diba sa Pilipinas, kapag gusto mong mag-change ng LED, diretso-diretso, dito meron palang mga transformer, mga ganon. Meron pa palang ganon. So sabi nung lalaki sa shop, kapag nag-flicker daw siya, yun yung meaning, kailangan mo ng transformer something. Sa 3 na pinalitan, sa 4 na pinalitan namin, sa 4 ba naman na pinalitan namin, ito pa yung katapat ko talaga. And ito yung para sa akin pinaka-importante kasi gusto ko ng cool white, hindi yung yellow. Sa lahat, ito yung kailangan ng transformer, kakaloka. So, nung inano ni Dan yung white, nung una, okay lang siya. Tapos, nag-flicker na siya, pa-off, pa-on, ganun-ganun. Yun talaga yung sinabi ni Kuya kanina eh. So, kapag gumanon daw, bumili daw ng transformer. Yung transformer is $12. Hindi naman siya ganun kamahal. Pero, yeah, bibili ka pa. Tapos, mo siya, i-install mo siya. Hindi ko alam kung marunong si Dan mag-install nun. Tapos, nag-film ako kanina. Nandito pa yung may papel pa sa likod ng ko. Hindi ko man lang napansin. Napansin ko na siya na nag-edit na. Hindi ko lang, ulitin. Kasi na-film ko yung 2 holes. Asan na ba yung ko? Tripod ko. Parang nasanay na ako na may tripod. Thank you, Roslyn, sa tripod. Wait, I will wash my face. Kasi gabi na yun, guys. Alas 8 na, pero tingnan nyo yung labas. Wait. Hindi siya open, pero nakikita niyo yung labas. Maliwanag pa rin. Alas 8 na. Dumidilim dito mga 9. Dumidilim na siya mga 9. So, ganito talaga dito kapag summer. So, matagal dumilim. I will just go ahead and wash my face. Tapos, mag-edit ako ng video. I'm vlogging, babe. Did you hear me? I said I'm vlogging. Hello! Pinapanood ko lang yung vlog, yung bridal shower, yung surprise bridal shower. Thank you so much again, baby bears. Hindi ko na alam ko ilang beses na ako nag-thank you, pero thank you. Sobrang tawa ako ng tawa kay Kim. Meron siyang channel, you guys. It's me, Kim. Ililive ko yung link below. Sobrang masisiyahan kayo. Kasi, nung nag-meet kami last year sa Manila, first time namin nag-meet, sabi ko talaga sa kanya, gumawa ka ng channel kasi ang saya-saya niya. Like, as
in, sobra talaga. And if you guys watch my bridal shower, malalaman nyo na masaya talaga siya. Siya yung MC host, yeah, sa event. May pa-event dun sa bridal shower. And yeah, sobrang saya niya. Ililive ko yung link niya below. Pati sa Dan, sobrang nasasayahan kay Kim. Like, yung mga jokes niya, yung tawa niya Dan, over. Kasi, masaya si Kim. Anyway, katapos ko lang mag-edit ng video, I will go ahead and hugasan ko tong mga to. Kasi hindi ko alam kung I don't think hinugasan to na Dan at all. So, ako maghuhugas. So, hugasan ko siya. And then, lalagyan ko ng tubig. Lalagay ko sa fridge. Yun yung gagawin ko. And, yeah, hindi ko alam kung anong gagawin namin. Anong oras na ba? Ay, malapit na pala mag-11. So, matutulog na kami mamaya lang. Sana. Kailangan tumatulog. May trabaho to bukas. So, yeah. I will just do that and I will close this vlog. Thank you so much guys for watching. Please like this video if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next video tomorrow. Do not forget to goodbye. 3, 2, 1.